guys! Welcome back to our YouTube channel! Sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng multiple ads sa inyong mga video sa YouTube. So kung interesado ka, please keep on watching until the end para wala kang mamimiss na detalye. And if you are new to this channel, please consider subscribing and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. So ano pang hinihintay natin? Tara na! Let's watch and learn! So sa last video natin sa paggawa ng Premiere, sa pag-set up ng ads, so meron ako dito yung ginawan ko ng Premiere, hindi ko pa siya ni-sinet up yung sa ads para sa video na to. So, kung hindi nyo pa alam paano gumawa ng Premiere, ilalagay ko lang yung link sa description box para click nyo lang yon and then mapupunta na kayo dun sa video natin about sa paggawa ng Premiere. So, this video, bukod sa yung video naman natin ngayon ay tungkol sa paglalagay ng ads. Yung mga videos natin na 8 minutes and up, pwede nating i-edit yung mga ads na ilalagay. Pwede tayong maglagay ng ads kung ilan ang gusto natin. So kung gusto mong punuin yan, pwedeng-pwede din. Iba pa to sa ads na automatic nilalagay ni YouTube. Kasi 'di ba, pag naglalagay si YouTube, usually sa umpisa at sa huli lang, minsan dalawa or tatlong ads meron ang isang video. So, depende yon sa content ng video mo ang ilalagay niya ring ads. So, dito, ituturo ko sa inyo kung paano natin siya masiset. Yung 1 minute videos to 7, hindi natin siya pwedeng ma-edit. So, kung ano lang yung nilagay ni YouTube doon na ads, as is lang yun. Hindi natin pwedeng dagdagan or lagyan pa ng mas marami. So, only 8 minutes videos and up. So, since itong Premiere ko ay 13 minutes, so pwede natin siyang lagyan ng maraming ads. Siyempre, kailangan gagawin mo siya sa YouTube Studio, then click mo yung videos. Since nasa videos na tayo, i-click na lang natin yung video na i-edit natin yung ads. So, click lang natin yan. Ayan, so dito tayo mapupunta. Nakikita nyo yung dollar sign dito sa gilid. I-click mo lang yan. Ayan. So, hintayin lang natin. Okay, dito tayo mapupunta ngayon. So, ito yung mga types of ads. Merong overlay ads. Yun yung nakalagay sa bandang ibaba ng videos. Then, merong sponsored cards. Nandun naman yan sa gilid. So, ayan yung may red. Yan yung mga ads na yun. Skippable video ads. Yun yung mga videos na pwede mong may skip after 5 seconds. And yung non-skippable video ads, yung mga short videos, video ads, yun, mga non-skippable yun. So, ayan, nakacheck lang yan kasi ibig sabihin, pwede yan siyang makita sa mga videos ko. So, ngayon, dito tayo pupunta sa Manage Mid-Rolls. Yan. So, dyan natin i-edit. Click mo lang siya. Yan. So, eto na yun. Yung nakikita nyo tong mga lines na to, tong bar lines na yan. Yan, yung ads na meron yung video na to. So, dalawa lang siya. Diba? Dalawa lang yung binigay ni YouTube. Masyadong matipid. So, ayan. Ngayon, gagawin natin, dadagdagan natin siya. So, paano ba natin gagawin yon? Okay. Gaya dun sa so ganyan. Gaya dun sa paglalagay ng ad tags. At same sa pag-add tags, ganun din yung gagawin natin dito. But the difference is ads naman ang ilalagay natin. So nakikita nyo tong line na yan, yan yung ginagalaw ko. Yan ang ilalagay mo, itatapat mo yan, ipupesto mo yan sa space na gusto mong lagyan ng ads. Halimbawa, gusto mong lagyan ng ads itong pinakaumpisa. Yan. So, i-move nyo lang siya kahit saan nyo gusto. So, dito naman makikita nyo yung ano, kung anong oras siya sa video. Ayan. So, 17 minutes. Ayan. O, 16 minutes. So, 16 minutes magkakaroon siya ng ads. So, set natin yan sa 10 minutes. So, ganito lang yan. Pag na once na na-set nyo na siya, kung saan nyo gusto lagyan ng ads, click nyo lang yung ad break. Ayan. So, kita nyo, nag-blue na siya. Ibig sabihin, meron na siyang ads. And then, pwede rin natin siyang lagyan sa dulo. Excuse me. Ayan. So, meron na. Then, sa middle, ad break, yan. So, ganun lang ng ganun yung gagawin natin. Ayan. Ayan, napapansin nyo, pagka-click ko ng ad breaks, dito sa may video, meron na siyang yung yellow. Nakalagay na yung ads. So, ang ads na nilagay is skippable ads. Ayan. Ayan. So, pwede nyo po itong ano, pwede nyo siyang punuin. Kung ilang ads gusto nyo ilagay. Diba? So, yung namali ka ng lagay, click mo lang yung undo. Ayan. O, so, mawawala yung nilagay mong ads dun. Then, gusto mo ibalik yun, redo lang. So, ganun lang nang ganun yung gagawin natin. Lagay lang tayo ng lagay. Pwede natin itong punuin. As many ads as you want. Ang pwede natin ilagay dyan. Kasi, hindi naman lahat yan is, hindi naman yan lahat ma-approve eh. So, si YouTube pa rin naman ang magdi-decide kung lalagay niya lahat yung ng ads. Si YouTube pa rin naman ang magdi-decide kung i-approve niya yung mga yan. Diba? So, hindi lahat ng nilagay mo dyan is i-approve niya. Hindi lahat ng yan is malalagay talaga mismo sa videos mo. Kasi syempre, sino pa ba ang manunood ng video na maya't maya puro ads ang lumalabas? Pero bakit natin ginagawa to? Kasi syempre, pag si YouTube lamang naglagay ng video sa ads mo, ay ng ads sa video mo, nilalagay niya is 1, 2, or 3 lang, diba? So, ito, pag nilagyan natin ng maraming ads, so madadagdagan yung ads na pwede niyang ilagay. Kumbaga, more chances of winning. Diba? So, since nilagyan mo yun ng ads, meron at merong ma-approve dyan. Meron at merong mailalagay dyan. So, kesa sa 1 and 2 ads lang meron ang videos mo. Diba? Kaya, tadtarin nyo na. Wala namang problema yan. Oo, hindi uso ang social distancing dito sa paglalagay ng ads. Diba? Tsaka, syempre, pag monetize ka, dyan tayo kikita eh, sa ads. Ayan. Sige, tadtarin lang natin. Oh. Huwag tayo mag-iwan ng space. Diba? Dapat no space for new ads. Ganun. So, bahala ka, mapagod ka na lang kakalagay. It's up to you. Ganyan lang. Ulit-ulit lang yan. Diba? I-move mo lang yung line na yan. And then, click ad break. Papansin nyo, nadadagdagan ang nadadagdagan ditong ad break sa gilid. Pag gusto niyo burahin, may delete naman doon, oh, yung trash can. So, click nyo lang yun. Yan. So, yan. Samantalahin nyo na. Lalo na kung sumasali ka sa mga watch to watch. No skip ads yun, diba? Oh, chance mo na yan para maraming ads na mapanood sa'yo. Diba? The more, the merrier. Ewan ko na lang kung hindi pa siya mag-approve ng marami dito. Oh, ayan. So, ayan, dami na nating nilagay, diba? Kita nyo yung mga line-lines. Yan yung ads na inilagay natin. So, kapag tapos ka na, click mo lang tong continue. Ayan. And then, babalik ka dito. Don't forget to click save. Yan, kasi pag hindi mo sinave, edi baliwala lang din yung nilagay mong ads doon. So, ayan, hintayin mo lang. Okay, pag ganyan na, okay na yun. Pwede ka na bumalik sa iyong dashboard or sa iyong mga videos. So, ganun lang ng ganun yung gagawin mo. Actually, meron pa daw ibang way na si YouTube mismo ang maglalagay ng ads sa video mo. Hindi na kailangan dito sa midrolls. Kasi diba yung sa midrolls na siniset natin, hindi sure na lahat yon is i-approve ni YouTube. So, dito daw, si YouTube mismo ang maglalagay. Gagawin mo to sa habang nag-edit ka ng videos mo. So, lalagyan mo siya ng cuts every 5 minutes, 10 minutes, ganyan. Kasi, diba, system generated si YouTube. So, usually, naglalagay siya sa start at sa end ng video. So, kung madedetect niya yung mga cuts, possible na lagyan niya ng mga ads yon. Kasi ang madedetect niya, start, end, tsaka end. Pero hindi ko pa rin naman siya na-try. Hindi ko pa siya na, kung totoo talaga. Meron lang nakapagsabi. One time siguro, isubukan din natin tapos i-check kung totoo. Pero kayo, pwede nyo rin siya i-try. At the same time, maglagay din kayo sa midrolls para bongga yung ads nyo, diba? Meron yung lagay mismo ni YouTube sa bawat cuts. Tapos yung i-edit nyo pa. So, yan lang yung videos natin sa araw na to. Sana may natutunan kayo. Sana naintindihan nyo yung mga pinagsasabi ko. And sana makatulong din to sa inyo. So, thank you for watching. If you have any questions or suggestions, please comment down below and we will try to answer that as soon as we can. Thank you for watching, guys. See you on our next video. Bye.